eternal destruction. Salamat po sa pagliligtas sa amin mula sa kasalanan at sa walang hanggang pagkawasak. Thank you for guiding our Christian life until now. Salamat po sa pagpapatnubay sa aming paumuhay Kristiyano hanggang ngayon. Even though we have a lot of oppression in our Christian life, our Lord is always with us and guide us. Kahit na napakaraming naming mga paghihirap sa aming pamumuhay, ang Diyos ay palaging kasama namin at gumagabay sa amin. So let us commit all our concern to the Lord. At nawa ay pagkatiwala namin ang lahat naming mga alalahanin sa Panginoon. By the grace of God, this time, God allowed many brothers and sisters who desire the word of God. At sa magitan ng biyaya ng Diyos ay pinaintulutan na yung mga kapatid ay makinig ng salita ng Diyos. This time, please open our heart and ears to the word of God. Sa oras nito, nawa buksan niyo po yung aming mga tainga at aming puso sa salita ng Diyos. Let us understand your will through the word of God. Nawa maunawa namin ang iyong kalooban sa magitan ng salita ng Diyos. Let us have more power and wisdom through the word of God. Nawa magkaroon kami ng higit na kalakasan at ng karunungan sa magitan ng salita ng Diyos. From start to the end, we only rely on your mercy and gracious. Mula sa pasimula hanggang sa matapos, ay nagtitiwala lamang kami sa iyong habag at biyaya. We pray in Jesus' name. Dinadalangin po namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, let's open to the Bible, Acts chapter 20. Buksan po natin sa ating mga Biblia, Gawa, Kapitulo 20. Acts chapter 20, 32. Gawa, chapter 20, verse 32. Chapter 20, 32. Chapter 20, verse 32 po. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ngayon, ipinagkakatiwala ko kayo sa Diyos at sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay sa inyo at makapagbibigay sa inyo ng mana na kasama ng lahat ng mga ginawang banal. Okay. Apostle had to leave Ephesians church. Si Apostol Pablo po, kailangan niyo pong umalis po ng iglesia ng Epeso. He decided to go to Jerusalem. Siya po ay nagnais na magpunta po ng Jerusalem. Then he had a great concern for Ephesian church. At ngayon, pagkatapos nagkaroon siya ng malaking alalahanin po para sa iglesia ng Epeso. Yeah, then he committed the Ephesian church to God and katiwala niyo po yung iglesia ng Epeso sa Diyos at sa salita ng Diyos. So, 32:7 to God and to the one of His grace, which is able to build you up. Ay sinabi po, di ba, sa verse 32, ngayon ipinagkakatiwala ko kayo sa Diyos at sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay sa inyo. Why did the apostle commit Ephesian church to the word of God? Bakit po ipinagkatiwala ni Apostol Pablo ang iglesia ng Pilipo, Epeso, sa salita ng Diyos? Because he knew that only the Word of God can build up Ephesian church. Dahil nalalaman niya po na sa magitan lamang ng salita ng Diyos, makapagpapatibay po ito ng iglesia ng Epeso. Yeah, it's really true. Ito po ay talagang tunay. Yeah, we need to know only the Word of God can build up your Christian life. Dapat po nating malaman na sa magitan lamang ng salita ng Diyos, ito yung makapagpapatibay ng ating pamumuhay Kristiyano. I also know very well, I cannot change anybody. At alam ko din itong mabuti na hindi ko po kayang baguhin ang buhay ng sinuman. But I know that only the Word of God can change you. Pero alam ko po na tanging salita lang ng Diyos ang makapagpababago sa iyo. That's why all I have to do is delivering the word of God to brothers and sisters. Kaya ang kailangan ko lang gawin ay ibahagi po yung salita ng Diyos sa mga kapatid. Because the word of God can build up your Christian life. Dahil ang salita ng Diyos ang makapagpapatibay sa inyong pamumuhay Kristiyano. Yeah.
2 Timothy chapter 3, let's open. Buksan natin ikalawang Timoteo, kapitulo 3. Second Timothy chapter 3:15 hanggang 17. Ikalawang Timoteo chapter 3 versikulo 15 hanggang 17. 15 hanggang 17. Verse 15 hanggang 17 po. So, basahin po natin ng sabay-sabay. At kung paanong mula sa pagkabata ay iyong nalaman ang mga banal na kasulatan na makakapagturo sa iyo tungo sa kaligtasan sa magitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng mga kasulatan ay kinasiya ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa katuwiran upang ang tao ng Diyos ay maging ganap, nasasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Here the Holy Scripture is the Bible, right? Dito po yung mga banal na kasulatan, ito po yung Biblia, di ba? The Word of God, right? Ang salita ng Diyos, di ba? Yeah. The Word of God are able to make you wise for salvation through faith which is in Christ Jesus. Ang salita ng Diyos po yung makapagtuturo sa iyo tungo sa kaligtasan sa magitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Yeah. How could we be saved? Right? Paano po ba tayo naligtas? Yeah. We got the salvation through the Word of God. Tayo ay nagkaroon ng kaligtasan sa magitan ng salita ng Diyos. The Word of God changed our heart. Ang right? Salita ng Diyos ang nagbago ng ating puso, di ba po? Yeah. After salvation also, the Word of God changed our life. Pagkatapos ng kaligtasan din po, yung salita ng Diyos yung nagbabago ng ating pamumuhay. Yeah. 16, right? All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. At sa verse 16 po, di ba, ang lahat ng mga kasulatan ay kinasiya ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa katuwiran. Who can correct you? Sino po yung maaaring magtuwid sa inyo? Maybe even though I try to correct you, you don't want to listen. Right? Kahit na subukan ko pong tuwirin kayo, hindi po kayo makikinig. Yeah, but the Word of God can correct you. Pero ang salita ng Diyos ang makapagtutuwid sa inyo. Yeah, because the Word of God can change your heart. Dahil ang salita ng Diyos ang makapagbabago ng inyong puso. Yeah, as the result, verse 17, the man of God may be complete. Kaya ang resulta sa verse 17, upang ang tao ng Diyos ay maging ganap. Yeah, save the Christian, we are the man of God. Right? Tayong, ang mga Kristiyano, di ba tayo yung tao ng Diyos? Even though we got saved, we are not complete. Kahit na tayo po yung naligtas, hindi pa rin tayo perfecto. We are still not enough, right? Hindi pa rin po tayo sapat. But through the Word of God, we can be more complete, more and more. Pero sa magitan ng salita ng Diyos, higit po tayong magiging ganap po. And truly equipped for every good work. At nasasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Yeah, when we become more and more complete, yeah, we can be equipped for every good work. Kapag tayo higit na nagiging ganap po, ay maaari tayong maging nasasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Someday God can use us for good work. Balang araw, maaari tayong gamitin ng Diyos para sa kanyang gawang mabuti. God can use us as the instrument of the gospel. Maaaring gamitin tayo ng Diyos bilang instrumento para sa ebanghelyo. Yeah, so all things after salvation in our Christian life can be done through the Word of God. Ang lahat ng bagay po sa ating pamumuhay Kristiyano ay magagawa po sa magitan po ng salita ng Diyos. That's why my side, the most important thing is preaching the Word of God. Kaya sa aking bagay po, ang pinakamahalagang bagay ay ang pangangaral ng salita ng Diyos. As a pastor, the most important thing, I have to preach the Word of God. At bilang pastor, ang napakahalagang bagay po ay ipangaral ang ebanghelyo ng salita ng Diyos. I have to deliver the Word of God to brothers and sisters. Kailangan kong ibahagi ang salita ng Diyos sa mga kapatid. And in your side, you have to listen carefully to the Word of God. At sa inyong bahagi naman po, kailangan yung maiging makinig po ng salita ng Diyos. Maybe your attitude, how you listen to the Word of God, can determine your Christian life. Marahil ang pag-uugali ninyo ng pakikinig ng salita ng Diyos ang magdetermina ng inyong pamumuhay Kristiyano. It's clear, the Christian who listen carefully to the Word of God, they can live a good Christian life. Napakalinaw po na yung mga Kristiyano po na ubuhay sa kanilang nang mabuti po ay magiging maganda sa magitan po ito ng salita ng Diyos. So, we need to understand how important the Word of God
is. Kaya kailangan nating maunawaan kung gaano po napakalaga ang salita ng Diyos. So the Bible describe the word of God in various way. Kaya po inilalarawan ng Biblia yung pamumuhay Kristiyano sa napakadaling paraan. To explain the importance of the word of God, the Bible describe in various way. At upang ipaliwanag po, ilarawan po yung salita ng Diyos, ito po ay binahagi sa Biblia ng napakadali. So this time, I'd like to share 8 kind of things that describe the word of God. At ngayon po, ibabahagi ko po yung walong uri po na naglalarawan ng salita ng Diyos. Yeah. At first, the word of God is our spiritual food. Una po ang salita ng Diyos, ito yung ating spiritual na pagkain. So, first, right? The word of God. Kaya una po, salita ng Diyos. Our spiritual food. Ang ating spiritual na pagkain. First Peter chapter 2. Unang Pedro kapitulo 2. Chapter 2 verse 1 and 2. Chapter 2 verse 1 and 2. That's why we need to find the Bible verse diligently to know the word of God. Kaya po, maging masipag po tayo, masigasig tayo sa paghahanap po ng mga Bible verse. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. Kaya't iuksin ninyo ang lahat ng kasamaan, pandaraya, pagkukunwari, inggitan at lahat ng paninirang puri. Gaya ng masanggol na bagong silang, ay mithiin ninyo ang malilinis na espiritual na gatas upang sa magitan nito'y lumago kayo tungo sa kaligtasan. Verse 2 said, right? As a newborn babies, desire the pure milk of the word. Gaya na sinabi verse sa 2, gaya ng mga sanggol na bagong silang, ay mitiin ninyo ang malinis na spiritual na gatas. You know well, the newborn baby desire the milk. Gaya ng inyong alam po, yung mga sanggol po, mga bagong silang po, inaganay sila ng gatas. Take the milk, baby can grow well. At kapag kayo minom ng gatas, kayo po'y lalaki ng mabuti. But you are like a spiritual newborn baby. Pero kayo po ay gaya ng mga sanggol na bagong silang. You need to desire spiritual milk. Kailangan nyo pong naisin ang spiritual na gatas. Of course, the spiritual milk is the word of God. Siyempre, yung spiritual na gatas ay salita ng Diyos. The Christian who desire the spiritual milk can grow well. Right? Ang Kristiyano na nagnanais po ng spiritual na gatas ay lalago po. Mm-hmm. Especially during pandemic, God allowed many newly saved brethren, right? Lalo na po, di ba? Sa panahon ng pandemic, pinaintulutan ng Diyos yung maraming mga bagong naligtas. Here also there are many newborn babies, spiritual newborn baby. Marahil dito po, meron po mga bagong spiritual ng bagong silang. Yeah, you have to take the spiritual meal diligently. Kailangan nyo pong masigasig na kainin po, inumin yung spiritual na gatas. Yeah, you have to listen to the word of God diligently. Kailangan nyo pong masigasig na makinig ng salita ng Diyos. Yeah. So the abundant grace and life is a supply to those who read, hear, learn the word of God. Kaya po, yung sa masaganang salita ng Diyos po ay para doon po sa mga nakikinig ng salita ng Diyos. Yeah, it's like a theory of life. At parang ito po yung theory of life. Yung teori ng buhay po. Yeah, if you take a lot, you can grow fast. Kapag kumuha ka po nito ng marami po, madali ka rin pong lalago, lalaki. So Jesus Christ described the word of God as our spiritual food. Kaya inilarawan po ni Jesus na yung spiritual ng ating salita ng Diyos ay spiritual na pagkain. So in Matthew chapter 4 verse 4, right, Jesus said, "Men shall not live by bread alone, but by every word that proceed from the mouth of God." Kaya sa Matthew chapter 4 verse 4, di ba po, sinabi po na ang sapagkat hindi sa tinapay lamang mabuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Without food, our physical body cannot live, right? Kung walang pagkain po ang ating physical na katawan po, hindi mabubuhay. But our spirit need our spiritual food. Pero yung ating espiritu po ay kailangan ng spiritual na pagkain. That's the word of God. Yan po yung salita ng Diyos. So Job
consider the word of God much precious than the physical food. At si Job po, mas pinahalagaan niya po yung salita ng Diyos kaysa sa kanyang physical na pagkain. Job chapter 23. Sa Job kapitulo 23. Job 23. Job chapter 23. Verse 12. Verse 12 po. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ako'y hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi, pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Yeah, I have treasured the word of his mouth more than my necessary food. Pinagyaman ko ang mga salita ng kanyang bibig sa aking dibdib. Yeah. How much do you consider the word of God precious than the necessary food? Gaano niyo po pinahalaga ng salita ng Diyos higit po sa inyong pangangailangan mga pagkain? Let's suppose you don't take any food for one day. Ipagpalagay natin hindi kayo kumain sa loob ng isang araw. What will happen? Ano pong mangyayari? Sobrang gutom, right? Sobrang gutom po, di ba? Yeah, mahirap to endure, right? Napakahirap tiisin, di ba? That's why you seek the food. Please give me the food. Kaya nagnanais ka ng pagkain, bigyan mo ko ng pagkain. Right? Tama po ba? Yeah, that's normal. Yan po yung normal, di ba? Yeah. But if you don't take the word of God, how much you desire? Pero kung hindi ka kumain ng pagkain sa salita ng Diyos, gaano po kayo nagnanais? Sometimes some brethren absent on Sunday. Minsan may mga kapatid na hindi dumadalo kapag Linggo. Yeah. If you absent on Sunday, you have to desire the word of God. Kapag more, hindi, right? Hindi ka dumalo ng Linggo, naisin mo yung salita ng Diyos, di ba? So as much as we desire the word of God, yeah, we can get the more supply by the word of God. Hanggat tayo po ay nagnanais ng salita ng Diyos, tayo po ay matutustusan ng salita ng Diyos. Jeremiah chapter 15. Jeremiah chapter 15. 15 verse 16. Chapter 15 verse 16. Jeremiah 15 verse 16. Jeremiah chapter 15 verse 16. So, basahin po natin ng sabay-sabay. Ang iyong mga salita ay natagpuan at aking kinain. At sa ganang akin, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan ng aking puso. Sapagkat ako'y tinatawag sa iyong pangalan o Panginoon, Diyos ng mga hukbo. Yeah. Your word were found and I ate them. Ang iyong mga salita ay natagpuan at aking kinain. Then your word was to me the joy and rejoicing on my heart. At sa ganang akin, ang iyong mga salita ay katuwaan at kagalakan sa akin ng aking puso. Yeah. When you are hungry, right? When you eat the food, you are happy, right? Kapag kayo ay nagutom at kumain kayo ng pagkain, di ba masaya kayo? Yeah. Spiritually, same, right? Pares din po sa spiritual. If you desire the word of God, you listen to the word of God, it will be joy in your heart. Kapag nagnais kayo ng salita ng Diyos at nakinig kayo ng salita ng Diyos, ito po'y kagalakan, di ba? Yeah. So after salvation, we need to listen to the word of God diligently. Kaya pagkatapos po natin ng kaligtasan po, dapat po tayong magnais po ng kasigasigan ng salita ng Diyos. Don't absent on Sunday and Wednesday sermon. Huwag niyo pong ipagpaliban po yung Linggo at yung Wednesday. Yeah. It's our basic food. Ito po yung ating basic na pagkain. Okay? Yeah. So the word of God is compared to the spiritual food. Kaya po yung salita ng Diyos ay kinumpara sa spiritual na pagkain. And second, the word of God is like water. At ikalawa, ang salita ng Diyos ay gaya po ng tubig. Yeah. Ephesians chapter 5. Epeso kapitulo 5. Ephesians chapter 5, 26. Epeso chapter 5, verse 26. Ephesians chapter 5:26. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Upang kanyang pakabanalin siya na nilinis sa magitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. Cleanse her with the washing of water by the word. Na nilinis sa magitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. When we are dirty, right, we can wash it by water. Kapag tayo ay marumi, maaari po tayong maghugas sa magitan ng tubig. We can be dirty by sin.
Maari tayo po ay naging marumi dahil sa kasalanan. Even though we got saved, we have to live in this simple world. Kahit na tayo po ay naligtas, kailangan pa rin nating mamuhay po sa mundong ito. That's why we can be dirty by sin in this world. Kaya maari tayong marumihan ng kasalanan ng sanlibutan ito. If so, how can he wash our dirty sin? Kung ganyan, paano natin mahuhugasan, malilinisan yung ating maruming kasalanan? Yeah, we can wash our dirty sin by the word of God. Mahuhugasan natin ang maruming kasalanan sa magitan ng salita ng Diyos. So, washing of water by the word. Kaya po yung paghuhugas ng tubig sa salita. Yeah, John chapter 17. John chapter 17. 17 verse 17. 17 verse, chapter 17 verse 17. Okay, 17 verse 17. So, basahin po natin ng sabay-sabay. Pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Sanctify them by your truth. Your word is the truth. Pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. When we are dirty, yeah, we wash dirty thing by water, right? Kapag tayo ay marumi, hinugasan po natin yung maruming bagay sa magitan ng tubig. But what will happen if the water is dirty? Pero anong mangyayari kapag ang tubig din po ay marumi? It's a useless, right? Walang halaga po ito, di ba? You will be more dirty, right? Kayo po higit na magiging mas marumi. Yeah, we have to wash dirty thing by clean water. Kailangan natin hugasan ang maruming bagay sa magitan ng malinis na tubig. Yeah. The word of God is the truth. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Yeah, that's why the word of God is the cleanest water. Kaya ang salita ng Diyos ang pinakamalinis na tubig. That's why the word of God can wash all dirty sin completely. Kaya pong salita ng Diyos ang makakapaglinis ng ganap ng kasalanan. So, after sin, we need to come to the word of God. Kaya po kapag katapos magkasala, kailangan tayong lumapit sa salita ng Diyos. If you have a sin in this world, you have to come to the word of God. Kapag meron tayong kasalanan ng sanlibutan ito, lumapit po tayo sa salita ng Diyos. There is some Christian who have the mind like this. Meron po mga Kristiyano na meron silang ganitong kaisipan. Oh, I committed a sin. Oh, nakagawa ako ng kasalanan. It's a really dirty sin. Ito ay napakarumi. Yeah. That's why I cannot go to church. Kaya hindi na lang ako pupunta ng church. After I clean all my sin completely, I will return to the church. Kapag ganap ko ng nalinisan ng aking kasalanan, dun lang ako pupunta sa church. It's a wrong thought. Ito po ay maling kaisipan. Yeah. To where? From where you can wash your dirty sin? Mula saan po kayo makakapaglinis ng inyong kasalanan? This world cannot wash your dirty sin, right? Ang sanlibutan ito hindi po makapaglilinis ng inyong kasalanan, di ba? This world make you be more dirty. Ang sanlibutan ito ay gagawin kayong mas marumi. You cannot solve your sin by yourself. Hindi mo mahugasan ang iyong kasalanan sa magitan ng iyong sarili. You cannot wash your dirty sin by yourself, right? Hindi mo malilinisan ang iyong sarili sa magitan ng iyong sarili. You have to come to the word of God. Kailangan mong lumapit sa salita ng Diyos. You have to come to the church because the word of God is in the church. Kailangan mong lumapit sa church dahil ang church po nandiyan yung salita ng Diyos. Yeah. Even though you have a sin, that is sin, you need to come to the church. Kahit na meron kayong kasalanan, maruming kasalanan, kailangan niyo pong pumunta ng church. Yeah. Then, and you need to listen to the word of God. At kailangan niyong makinig ng salita ng Diyos. Then the word of God will wash your dirty sin. Pagkatapos ng salita ng Diyos ang maglilinis ng inyong mga kasalanan. Then someday you can overcome your sin. At balang araw, mapagtatagumpayan ninyo ang inyong mga kasalanan. So, right, the second, water compared to the water. Kaya ikalawa po, ikinumpara ang salita ng Diyos sa tubig. We have to wash our dirty sin by the word of God. Kailangan nating hugasan ang ating maruming kasalanan sa magitan ng salita ng Diyos. And third, the word of God is compared to fire. At ikatlo, ikinumpara ang salita ng Diyos sa apoy. Let's go to Jeremiah chapter 23. Punta tayo sa Jeremias kapitulo 23. 23 verse 28 and 9. Chapter 23, verse 28 to 29. 28 and 9, basahin po natin ng sabay-sabay. Hayaang ang propeta na may panaginip ay isalaysay ang panaginip.
Ngunit siya na may taglay ng aking salita ay bigkasin niya ang aking salita na may katapatan. Anong pagkahawig mayroon ang dayami sa trigo? Sabi ng Panginoon. Hindi ba ang aking salita ay parang apoy at parang maso na dumudurog ng bato? Sabi ng Panginoon. Verse 29 says, is not my word like a fire? Sinabi ng verse 29, hindi ba ang aking salita ay parang apoy? Fire, right? Apoy po, di ba? Fire. The word of God is like a fire. Ang salita ng Diyos ay parang apoy. Fire is hot, right? Ang apoy po, di ba mainit? Yeah. That's why fire can make something to be warm. Kaya po, ang apoy po, ito po mayroon siyang isang bagay na napapainit. Yeah. There is ice. Meron pong yelo. It's very easy to melt the ice by fire, right? Napakadali pong matunaw ang yelo kapag may apoy. Yeah. The fire can change the cold thing to hot thing. Ang apoy po mababago niya yung malamig na bagay po sa isang mainit na bagay. The word of God is like a fire. Ang salita ng Diyos ay parang apoy. Yeah. The word of God make us to be hot. Ang salita ng Diyos ang makapagpapainit sa atin. Originally our heart is not hot. Sa tunayan, yung ating puso po hindi mainit. Our heart is cold. Ang ating puso ay malamig. Very cold. Napakalamig. Yeah. Because we are living in this world. Dahil nabubuhay tayo sa sanlibutan ito. This world is very cold. Ang sanlibutan ito ay napakalamig. Don't misunderstand. Huwag po kayong magkaroon ng maling pag-aunawa. Oh, it's very hot. Oh, mainit naman. Summer season. No, tag-araw. I mean the spiritually cold. Ibig ko sabihin po, spiritual na malamig. Because this world belongs to Satan. Dahil ang sanlibutan ito ay kabilang kay Satanas. You know, well, right? Satan walked in the Garden of Eden through the serpent. Alam niyo pong mabuti na kumilos si Satanas po doon sa halaman ng Eden sa magitan ng ahas. Ahas, right? You know, ahas. Ahas is a cold animal, right? Yung ahas po, malamig na hayop yan. Have you ever touched the ahas? Nahawakan niyo na po ba yung ahas? Hindi pa. Nakahawak na po ba kayo? Hindi pa. You fear ahas? Natatakot kayo sa ahas? I had a chance to touch the ahas. Nagkaroon ako ng pagkakataong humawak doon, humipo sa ahas. Ahas, cold animal. Napakalamig po ng ahas. Not hot. Hindi po mainit. If you touch man's skin, it's hot, right? Kapag ginawakan niyo po, hindi po yung balat ng tao ay mainit. Cold. Pero yung ahas po yung malamig. Satan is very cold. Si Satanas po ay napakalamig. This world is very cold. Ang sanlibutan ito ay napakalamig. That's why even though we got saved, because we are living in this world, we are affected by cold world. Kahit na tayo po ay naligtas, dahil naapektuhan tayo ng sanlibutan ito, ay maaari po tayong lumamig. Yeah, our heart become cold. Ang ating salita, ang ating puso ay maaaring maging malamig. But the word of God is hot. Pero ang salita ng Diyos ay mainit. Because there is a God's love in the word of God, right? Dahil meron pong pag-ibig ng Diyos sa salita ng Diyos. God's love is very, very hot. Yung pag-ibig ng Diyos ay napakainit. That's why if we listen to the word of God, our heart become hot. Kaya kapag nakinig tayo ng salita ng Diyos, ang ating puso po ay umiinit. Cold heart changes to be hot. Yung malamig na puso ay nagiging mainit na puso. Right? Yeah. So, for one way, you have lived in this cold world. Sa loob ng isang linggo, nabuhay po kayo sa sanlibot ng malamig na mundo. Your heart already become cold. Ang inyong puso po ay naging malamig. But when you listen to the word of God, your heart become hot. Pero nung nakinig kayo ng salita ng Diyos, ang inyong puso po ay naging mainit. Because the word of God is like a fire. Dahil ang salita ng Diyos ay parang apoy. Now we are hot. Because of hot weather. Ngayon mainit po tayo, di ba? Dahil sa mainit na klima. But the more important thing, our heart must be hot. Pero ang pinakamalagang bagay, dapat yung puso natin ay mas mainit po. Yeah, that's important. Yan po yung mas mahalaga. Two disciples of Jesus met Jesus Christ after resurrection of Jesus. Dalawang alagad po ni Jesus yung kanyang nakatagpo po pagkatapos po ng muling pagkabuhay ni Jesus. Then Jesus Christ
taught them the word of God. Pagkatapos, ganap po silang tinuruan ng Jesus ng salita ng Diyos. Then they could understand the word of God clearly. At malinaw na pong naunawaan nila yung salita ng Diyos. Then their heart become hot. At ang kanilang puso po ay naging mainit, their maalab. Heart become like a burning heart. Ang kanilang puso po ay naging maalab na puso. Luke 24. Buksan po natin Lucas Kapitulo 24. Luke 24. Lucas Chapter 24. Verse 32. Verse 32. Gospel of Luke Chapter 24. 32. Chapter 24. Verse 32. Also, basahin po natin ng sabay-sabay. Sinabi nila sa set isa, hindi ba nag-aalab ang ating puso sa loob natin habang tayo'y kinakausap niya sa daan, samantalang binubuksan niya sa atin ang mga kasulatan? Yeah, Jesus, right? He talked with them on the road. Di ba po, kinausap sila ni Jesus doon sa daan? He opened the scripture to them. Binuksan niya sa kanila ang mga kasulatan. Then they could understand who is Jesus Christ. At naunawaan nila kung sino talaga si Jesus Cristo. Yeah. The Jesus Christ who was crucified on the cross. Yung Jesus Cristo na pinako doon sa cross. Yeah. He's a Savior. At nalaman nilang siya ay isang naging tagapagligtas. Then they said, right? Did not our heart burn within us? Tapos sinabi na, hindi ba nag-alab ang ating puso sa loob natin? When we listen to the word of God, our heart become burning hot. Kaya kapag nakikinig tayo sa salita ng Diyos, ang ating puso po ay nag-aalab. Maybe you have before you listen to the Bible seminar. Marahil nung una po, nung una nakinig kayo ng Bible seminar. Maybe some of you originally you don't have interest in the Bible seminar. Marahil may ilan sa inyo wala talagang interest po patungkol sa Bible seminar. But when you listen to the Bible seminar one day, second day, third day, your heart is gradually changed, right? Pero nung nakinig kayo ng Bible seminar nung unang araw hanggang ikatlong araw, yung inyong puso po talagang nagbago. And you realize many things, right? At naunawaan niyo maraming bagay. The Bible, yeah, it's really true. Ah, itong Biblia ay talagang totoo. Oh, God is really alive. Ang Diyos ay talagang buhay. Your heart become more and more burning hot. Right? At ang inyong puso po ay talagang nag-aalab. And for session, you listen to the sin session. Ikapat na session, nakinig kayo ng then you realize you are so dirty sinner before God. At naunawaan ninyong kayo ay maruming makasalanan sa harap ng Diyos. Oh, I am sinner who cannot help for going to hell. At ako isang makasalanan na patungo sa impyerno. Oh Lord, what shall I do? Oh Diyos, ano pong magagawa ko? Right? Your heart become burning heart. Ang inyong puso po'y nag-aalab. You have a eager desire to be saved. Meron kayong pagnanais na maligtas. Then finally, you could listen to the gospel session, right? At ikahuli-hulihan, kayo po'y nakapakinig ng ibang lalo. Then you could understand the God's love. At naunawaan niyo po yung pag-ibig ng Diyos. Jesus Christ already redeemed all my sins eternally. At ganap na pong tinubos ni Jesucristo ang lahat kong makasalanan magpakailanman. And you have a confidence you can go to heaven. At meron na po kayong kasiguraduhang makapasok ng langit. Right? Yeah, your heart become burning hot, right? Ang inyong puso po ay, di ba, nag-aalab na puso. Yeah, the word of God is like a fire. Ang salita ng Diyos po ay parang apoy. Yeah. But after salvation, because of our situation or some problem, our burning heart become cold. Pero pagkatapos po ng kaligtasan dahil sa ating mga kalagayan at mga problema po, yung puso natin nagiging malamig. You have many problem in this world. Marami kayong problema sa mundong ito. Or you are tempted by this world. O marahil tinukso kayo ng sanlibutan ito. Your heart become cold. Ang inyong puso po ay nagiging malamig, di ba? That's why we have to make our heart to become hot again. Kaya kailangan natin gawin yung ating puso na maging maalab muli. So, if we desire the word of God, listen carefully to the word of God, our heart will become hot. Kaya kapag tayo ay nagnais ng salita ng Diyos, nakinig ng mabuti yung salita ng Diyos, ang ating puso po ay magiging maalab muli. God doesn't want our heart is cold. Ayaw ng Diyos lang ating puso po ay maging malamig. Our heart must be hot always. Ang ating puso po ay dapat na palaging mainit. The people in this world, right? Their heart is very cold. Ang mga tao sa libutan ito, ang kanilang puso po ay napakalamig. If our heart is not hot, we cannot melt their cold heart. Kung ang ating puso po ay hindi mainit, hindi po natin matutunaw ang kanilang malamig na puso. Our heart must be hot
by the love of the Lord. Ang ating puso po ay naging mainit sa magitan ng pag-ibig ng Diyos. Then we can change the heart of the people in this world. Kung gayon, mabago natin yung puso ng mga tao ng sanlibutan ito. In Revelation chapter 30, there is the church, Laodicean church. Sa Apokalipsis, di ba, meron pong iglesia ng Laodicea? Yeah. They were not hot. Hindi si po sila malami, mainit. They were lukewarm. Sila po'y maligam-gam. That's why our Lord criticized them, right? Kaya sinaway sila ng Diyos, di ba? We shouldn't be lukewarm. Dapat na hindi tayo Our Christian life should be hot or raised. At ang ating pamumuhay Kristiyano ay dapat na maging palaging mainit. But it is possible by the word of God. Pero maaaring mangyari lamang ito sa magitan ng salita ng Diyos. Let's go back to Jeremiah chapter 23. Balikan po natin Jeremiah chapter 23. 29. Verse 29. Is not my word like a fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces? Hindi ba ang aking salita ay parang apoy at parang maso na dumudurog ng bato, sabi ng Panginoon. For the word of God is like a hammer. At ikapat po yung salita ng Diyos ay parang maso. Hammer. Hammer can break the even rock. Ang maso po magagawa niyo pong basagin kahit bato. Rock, you know, rock is very strong. Alam niyo po, di ba, yung bato, napakatibay nito. Rock is very hard, right? Napakatigas. But strong hammer can break the even the strong rock. Pero yung malakas na maso po, may magagawa niyong sirain po, mabasag po yung matigas na bato. Yeah. The heart of a man is like a rock. Ang puso ng tao po ay parang maso ay parang bato. Especially the people in this world, their heart is like a rock. Lalo-lalo na po yung mga tao sa libutan ito, ang kanilang puso po ay parang bato. Yeah, they are very stubborn. Sila po ay napakatigas. Sometimes when you try to evangelize, you meet some people very stubborn, right? Minsan kapag kayo nag-evangelist, nakasalamuhan ng mga taong matitigas. Nothing response, right? Walang sino man yung nagre-response, yeah, ba? Very stubborn. Napakatigas. Zechariah chapter 7. Zechariah kapitulo 7. The heart of Israelite was like that. Ang puso ng mga Israelita ay gaya po nitong. Zechariah chapter 7, 12. Zechariah chapter 7, verse 12. Zechariah chapter 7, 12. Zechariah chapter 7, verse 12. Bago Malakay. Bago po yung aklat ng Malakias. Chapter 7, verse 12. Basahin po natin ng sabay-sabay. Pinatigas nila ang kanilang puso upang huwag nilang marinig ang kautusan at ang mga salita na pinasugo ng Panginoon ng mga hukbo sa magitan ng kanyang espiritu sa mga unang propeta. Kaya't dumating ang malaking puot mula sa Panginoon ng mga hukbo. Yeah, they made their heart like a flint. Pinatigas nila ang kanilang puso. In Korean translation, flint, diamond. Kaya po, dito po yung pinatigas po yung kanilang puso po, sa Korean translation po ay diamond, parang diamond. You know, diamond? Alam niyo po ba yung diamond? Diamond is the hardest stone in the world. Yung diamond po ito po yung pinakamatigas na bato sa mundong ito. Yeah, you cannot scratch diamond. Hindi niyo po magagawang mamarkahan yung because diamond. Because it's the hardest stone. Dahil ito po yung pinakamatigas na bato. Yeah, that's why it's famous, the very expensive jewel, right? Kaya ito po ay napakamahal na alaas, di ba? Anyway, the heart of Israelite was like a diamond. Kaya po, yung puso ng mga Israelita ay gaya po ng diamond. Yeah, refusing to hear the law and the word which the Lord of hosts. At kanilang tinanggihan po, ayaw nila ng kautusan at kasalita ng pinsugo ng Panginoon. Yeah. They are very stubborn, right? Sila po ay napakatigas, di ba? That's why even though God sent many prophets, they refused. Kahit na nagpadala ang Diyos ng maraming propeta, kanila po itong tinanggihan. Yeah, but the word of God can break the stone, strong. Pero ang salita ng Diyos ang makapagpapabasag ng bato. Yeah. So, even though you miss very stubborn person,
to evangelize, don't give up. Kaya kahit na may humarap kayo sa isang taong napakatigas kapag nag-evangelize, huwag po kayong sumuko. Of course, your word cannot change them. Siyempre po, ang inyong mga gawa, ang inyong salita, hindi makapagbabago sa kanila. Hindi makapagbabago sa kanilang pusong matigas. But the word of God can break their stubborn heart. Pero ang salita ng Diyos ang babasag sa kanilang matigas na puso. Gradually, they will become soft heart. At sa kauli-ulian, ang katsila ay magiging malambot. Ezekiel chapter 11. Ezekiel kapitulo 11. Ezekiel 11. Ezekiel chapter 11. Verse 19 and 20. Ezekiel chapter 11 verse 19 to 20. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Bibigyan ko sila ng isang puso at lalagyan ko sila ng bagong espiritu. Aalisin ang batong puso sa kanilang laman at ang aking bibigyan sila ng pusong laman upang sila'y makasunod sa aking mga tuntunin at maganap ang aking mga batas at magawa ang mga iyon. Sila'y magiging aking bayan at ako'y magiging kanilang Diyos. I will give them one heart and I will put a new spirit within them. Bibigyan ko sila ng isang puso at lalagyan ko sila ng bagong espiritu. Yeah, and also the take the stony heart out of their flesh. At aalisin ang batong puso sa kanilang laman. The people in this world, they have a stony heart. Sa mga tao sa libutan ito, meron silang batong puso. But the word of God can take the stony heart out of their flesh. Pero ang salita ng Diyos ang makapag-aalis ng kanilang batong puso. And give them a heart of a flesh. At aking bibigyan sila ng pusong laman. Yeah. Heart of a flesh means very soft heart. Yung pusong laman, tumutukoy po sa ito sa napakalambot na puso. So the word of God break the rock, it changed it to soft heart. Kaya magagawang basagin ng Diyos ang batong matigas at ginagawa itong malambot. So, even save the Christian sometime, our heart becomes stubborn. Kahit na mga ligtas na Kristiyano po, minsan yung puso natin nagiging matigas. We don't want to listen to the word of God. Ayaw makinig ng salita ng Diyos. But if you come to the word of God will break your heart gradually. Pero kapag kayo ay lumapit sa salita ng Diyos, ay ganap kayong babaguhin ng salita ng Diyos. The word of God will change your heart, finally. Ang salita ng Diyos ang magbabago ng inyong puso, di ba? So, the word of God is like a hammer. Ang salita ng Diyos po ay parang maso. And fifth, the word of God is like a sword. At ikalima, ang salita ng Diyos ay parang espada po. Hebrews chapter 4. Hebreo kapitulo 4. Hebrew chapter 4, 12. Chapter 4, verse 12. Hebrew chapter 4, 12. Hebreo chapter 4, verse 12. Okay, also basahin po natin ng sabay-sabay. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. At tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. Yeah. The word of God is living and powerful. Right? Ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa. Yeah. The word you listen is living and powerful. Ang salita ng Diyos na pinapakinggan nyo ay mabisa at buhay. And also it's a sharper than any two-edged sword. At ito ba'y higit na matalas kaysa alinmang tabak. Even piercing the division of soul and spirit. At tumatagos po sa panaghiwalayan ng kaluluwa at espiritu. And over joint and marrow. At ng mga kasuwasuan at ng utak. And is a discern over the thought and intents of the heart. At ng utak po at ng mga buto. Yeah. The word of God is the sharpest the sword. Ang salita ng Diyos po yung pinakamatalas na tabak. That's why the word of God can divide everything. Kaya magagawang hatiin po ng salita ng Diyos ang anumang bagay. So, if you learn the word of God, you can understand all the knowledge of God. Kapag natutunan niyo po ang salita ng Diyos, ay maunawaan niyo lahat ng karunungan ng Diyos. The knowledge in this world very complicated. Ang kalaman ng salibutan ito ay komplikado. That's why it's knowledge to understand
completely. Kaya hindi po ito madaling maunawaan talaga. But the word of God simply divide the knowledge of this world. Pero ang salita ng Diyos ay ganap na hati po mula sa limutang ito. That's why if we understand the word of God, we can have more knowledge in this world. Kaya kapag tayo naunawaan natin yung salita ng Diyos, higit tayong magkakaroon ng kaalaman po patungkol sa sanlibutan ito. Yeah, because the word of God divides all the knowledge. Dahil hinahati po ng salita ng Diyos ang lahat ng kaalaman. So, in our side, we need to prepare the word of God. Kaya sa ating bahagi po, kailangan nating ihanda yung salita ng Diyos. Sometimes we need to prepare the word of God to evangelize the people in this world. Minsan kailangan nating ihanda yung salita ng Diyos upang ma-evangelize po yung mga tao ng sanlibutan ito. We have to use the word of God if it's the sword. At kailangan nating gamitin ang salita ng Diyos na parang tabak. In the kitchen, right, there is the shepherd, right? Sa kusina po, di ba, mayroon pong mga pangasa. In famous restaurant, there is the famous shepherd. At sa mga sikat na kainan po, meron pong mga magagaling sa kutsilyo po. Famous shepherd can use the knife very good way, right? Yung magagaling po dito ay magaling po silang maghati po ng anuman. Yeah, that's why shepherd can make any kind of food. Kaya po mahahati ng kutsilyo ang anumang pagkain. Yeah. We need to handle the word of God like the shepherd. Kailangan po nating hawakan po 'yung salita ng Diyos gaya ng kutsilyo. Then in proper time we can use the word of God to evangelize. At sa tamang panahon po magagamit natin 'yung salita ng Diyos upang makapag-evangelize. Yeah. Ephesians chapter 6. Epeso kapitulo 6. Chapter 6 verse 17. Chapter 6 verse 17. Ephesians chapter 6, 17. Ephesians chapter 6, verse 17. Yeah. Pasahin po natin ng sabay-sabay. At taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. In Ephesians chapter 6, there is the whole armor of God. At sa Ephesians chapter 6, verse meron po ditong buong kasuot ng pandigma. Yeah. Among the whole armor of God, only the Word is the offensive arm. At sa buong kasuot ng pandigma ng Diyos, yung tabak po yung pinakamainam. Yeah, the sword of the Spirit, which is the word of God. Right? Yung tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Yeah. We can fight with the Satan by the word of God. Maaari nating labanan si Satanas po sa magitan ng salita ng Diyos. Yeah. Satan is very strong, right? Si Satanas po ay napaka-atibay, diba? But if we are prepared by the word of God, we can overcome Satan. Pero kapag tayo ay naghanda ng salita ng Diyos, mapaglalabanan natin si Satanas. Jesus Christ himself overcame temptation of Satan by the word of God. Si Jesucristo po mismo, napagtagumpayan niya po yung tukso ni Satanas sa magitan ng salita ng Diyos. In the wilderness, right, Satan tempted Jesus Christ 3 times. Sa ilang, di ba, tinukso ni Satanas si Jesus po ng 3 beses. Whenever Satan tempted Jesus, Jesus used the word of God. Sa tuwing tinutukso ni Satanas si Jesus, ay laging sinasagot ni Jesus yung salita ng Diyos. Jesus said, it is written. Sinasabi ni Jesus, nasusulat. He used the Old Testament. Ginamit niya yung nanggaling sa lumang tipan. 3 times. It is written. Sa 3 beses, nasusulat. It is written. Nasusulat. It is written. Nasusulat. Whenever Satan tempts you can also use the word of God. Kaya sa tuwing kayo tinutuksin ito sa Satanas, ay gamitin niyo po yung salita ng Diyos. Satan tempts you, then you can say, it is written. Kapag kayo tinukso ni Satanas, maaaring sabihin niyo, I will follow the word of God. Susundin ko yung salita ng Diyos. Don't tempt me. Go away. Right? Wag mo kang tuksuin, umalis ka. Yeah, it's a strong arm. Ito po yung napakatibay po. The word of God is the sword. You can fight with the Satan. Maaari niyo pong labanan si Satanas sa magitan po nito. So, in normal time, we need to sharpen the edge of the sword. Kaya po, sa normal na kalagayan, kailangan nating patulisin po yung tabak po ng salita ng Diyos. Ecclesiastes chapter 10. Ecclesiastes, Kapitulo 10. Ecclesiastes chapter 10. Ecclesiastes chapter 10. Chapter 10 verse 10. Chapter 10 verse 10. Ecclesiastes
Ecclesiastes chapter 10 verse 10, basahin po natin ng sabay-sabay. Kung ang bakal ay pumurol at hindi ihasa ninuman ang talim, dapat nga siyang gumamit ng higit na lakas. Ngunit ang karunungan ay tumutulong upang ang isang tao ay magtagumpay. If the ox is a door, one does not sharpen the edge, then he must use more strength. Kung ang bakal ay pumurol at hindi ihasa ng ninuman ang talim, dapat nga siyang gumamit ng higit na lakas. Normal time we need to sharpen the edge of the sword, right? So normal na kalagay ang kailangan nating patulisin po ihasa ang talim. Without great strength, we can use it properly. Dahil magagamit po natin ito ng maayos. How to sharpen the edge? Paano po ihasa yung talim? Of course, we need to diligently read the Bible. Ibig sabihin po, kailangan natin masigasin na magbasa ng Biblia. We need to memorize the Word of God. Minsan kailangan natin magkabisa doon ang salita ng Diyos. We need to meditate the Word of God. Kailangan natin bagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. We have to listen carefully to the Word of God. At kailangan natin makinig ng mabuti sa salita ng Diyos. So, Sunday sermon also is the time you can sharpen the edge of the sword. At ang Sunday sermon po, ito po yung panahon kung gano'n, mahahasa niyo po yung salita ng Diyos. After you listen to the Sunday sermon, try to practice in your life. Pagkatapos nyo pong makinig ng salita ng Diyos sa Sunday sermon, subukan nyo po itong sanayin sa inyong buhay. It is a sharpen the edge of the sword. Ito po yung paghahasa po ng talim. So, fifth, the Word of God, like a sword. Kaya po, ikalima, yung salita ng Diyos ay parang tabak. And six, the Word of God is like a light. At ika-anim, ang salita ng Diyos po ay parang ilaw. Psalm chapter 119. Awit chapter 119. 119 verse 105. Awit chapter 119 verse 105. 119. Verse 105. 119, versículo 105. Okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ilawan sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ilawan sa aking mga paa ang salita mo at liwanag sa landas ko. At dark night, if we don't have a light, we are not easy to find the right way, right? Sa madilim na gabi po, kung wala tayong liwanag, hindi po madaling mahanap yung tamang daan, di ba? Especially in the province, many road, walang ilaw, right? Wala lang po sa mga probinsya, maraming mga daan po walang ilaw, di ba? Very dark, right? Napakadilim. Then you cannot know the what's the right way. Kung kayo hindi niyo po malalaman kung ano yung tamang daan. That's why you need to turn on the flash, right? Kaya kailangan niyo pong buksan po yung inyong ilawan. Tama po ba? Yeah. In our Christian life, we also need the light. Sa ating Kristiyanong pamumuhay, kailangan din po natin ng liwanag ilawan. We don't know how to live our remaining life. Hindi po natin alam kung paano tayo mabubuhay sa ating natitirang buhay. We don't know which way is the right way. Hindi natin alam kung saan yung tamang daan. But we have the light. Pero meron tayong liwanag. What of God, right? Salita ng Diyos, diba? It's a very clear light. Napakaliwanag. Don't worry which way you have to go. Huwag po kayo mag-alala kung saan daan kayo pupunta. The Word of God will guide you. Ang salita ng Diyos ang gagabay sa inyo. The Word of God will guide you to the right way. Ang salita ng Diyos ang gagabay sa inyo sa tamang daan. This world belongs to darkness. Ang sanlibutan ito ay kabilang po sa kadiliman. The people in this world belongs to the darkness. Ang mga tao ng sanlibutan ito ay nabibilang sa kadiliman. That's why they don't know which way is the right way. Kaya hindi nila alam kung saan, anong daan yung tama. But we found our Lord Jesus Christ. Pero natagpuan po natin ang ating Panginoong Hesukristo. Our Lord Jesus Christ, He was a true light. Ang ating Panginoong Hesukristo, siya po yung tunay na liwanag. John chapter 1. Juan kapitulo 1. John chapter 1. John chapter 1. Verse 9. Sa verse 9 po. Chapter 1 verse 9. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. Siya ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa bawat dumarating sa sanlibutan. There was a true light which gave a light to every man
coming into the world. Siya ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa bawat dumarating sa sanlibutan. Yeah, true light is our Lord Jesus Christ. Ang tunay na ilaw po ang ay si Jesus Christ. When we get the salvation, we found the true light. Nung tayo po ay nagkaroon ng kaligtasan, natagpuan natin yung tunay na ilaw. Yeah, true light shined to the people. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao. Matthew chapter 4. Mateo chapter 4. Matthew chapter 4, 16. Chapter 4, verse 16. Chapter 4, 16. Basahin po natin. Ang bayang nakaupo sa kadiliman ay nakakita ng dakilang ilaw. At sa mga nakaupo sa lupain at lilim ng kamatayan, ang liwanag ay sumilay. The people who sat in darkness have seen a great light. Ang bayang nakaupo sa kadiliman ay nakakita ng dakilang ilaw. Originally, we are the people who sat in darkness. Sa katunayan po tayo po yung mga taong nakaupo sa kadiliman. But when we get to salvation, we saw great light, true light, Jesus Christ. Nung tayo po ay nagkaroon ng kaligtasan, nakita po natin yung dakilang ilaw sa magitan ng Kristo. That's why we don't belong to darkness anymore. Kaya hindi na po tayo kabilang pa kailanman sa kadiliman. We have the true light. Meron na po tayong tunay na ilaw. And then the word of God lead our Christian life. At ang salita ng Diyos ang pumapatnubay sa ating pamumuhay Kristiyano. So we need to be led by the word of God, then we will not be tempted by Satan. Kung ganyan, kailangan dapat tayong patnubay ng salita ng Diyos upang hindi tayo matukso mo. We have to know Satan always make many kind of snare. Sa katunayan po, dapat nating malaman na si Satanas po, palagi po siyang gumagawa ng maraming bitag to stumble our Christian life. Upang tisurin yung ating pamumuhay Kristiyano. 2 Timothy chapter 2. Ikalawang Timoteo chapter 2. 2 Timothy chapter 2, 26. Ikalawang Timoteo chapter 2, verse 26. Chapter 2, 26. 2 Timothy, basahin po natin nang sabay-sabay. At sila'y matauhan at makawala sa bitag ng Diablo na bumihag sa kanila upang gawin ang kanyang kalooban. Yeah, we have to know that there is the snare of the devil. Kailangan nating malaman na mayroon pong bitag ng Diablo. You know what's the snare? Alam niyo po ba kung ano yung bitag? Some people put the snare to catch the animal. Mayroon pong mga taong gumagawa ng bitag upang makahuli ng hayop. If so, which place they put the snare? Kung kayo, saang lugar nila inilalagay ang bitag? Open place? Sa bukas na lugar? Usually, they put snare by hiding snare. Difficult to find. Sa katunayan, kadalasan po nilalagay nila yung mga bitag sa tagupo. Right? Yeah. Tama po ba? Satan was the same. Parehas din po si Satanas. Yeah. Satan also put the snare where we find it's difficult to find. Nagalagay din po si Satanas ng bitag kung saan napakahirap pong matagpuan. And also Satan usually put the snare in dark place. At kadalasan nagalagay si Satanas ng bitag po sa kadiliman. That's why if saved Christian walk in darkness, very easily snared by Satan. Kaya kapag ang ligtas na Kristiyano ay lumakad sa kadiliman po, madali siyang mabibitag. So we need to avoid the dark place. Kaya kailangan nating iwasan po yung madilim na lugar. Yeah. Dark place of course mean not physical darkness but spiritual darkness. Yung madilim na lugar po syempre hindi po yan yung physical po kundi yung spiritual po. Yeah. So in our side we have to enlighten the darkness always. Kaya po sa ating bahagi po kailangan nating palawanagin laging madilim na lugar. Yeah. So when you have some problem, difficulty, you need to come to the Word of God. Kapag kayo ay mayroong mga problema at kahirapan, lumapit po kayo sa salita ng Diyos. Then the Word of God will give idea which way you have to go. At ang salita ng Diyos ang magbibigay sa inyo ng diya kung saan dapat kayo pumunta. Because the Word of God is the light. Dahil ang salita ng Diyos ay liwanag. So we have the light. We also need to share this light to the people who are in darkness. Meron pa po tayong liwanag, kaya kailangan din po nating ibahagi ang liwanag ito sa mga taong nasa kadiliman. And then the true light, our Lord Jesus Christ, shine to all of them. Pagkatapos, ang tunay na liwanag na si Jesus Cristo, siya yung tatanglaw sa lahat ng tao. So, anyway, the word of 6. The word of God is like a light. At ang ika-anim po, ang liwanag ay
Salita ng, ang salita ng Diyos ay liwanag. And the word of God, seventh, is like a mirror. At ang ikapito, ang liwanag, ang salita ng Diyos ay parang salamin. Maybe this morning, before you come to church, you reflect yourself through mirror. Marahil, bago kayo, sa umaga po, bago pumunta ng church, marahil, nagsalamin kayo sa inyong sarili. Tama ba? Yeah, you check whether you are dirty or not, right? Sinuri niyo po kung meron ba kayong marumi sa inyong mukha. We can reflect ourselves through the word of God. Maaari nating ilarawan ang ating sarili sa salita ng Diyos. Yeah. James chapter 1. Santiago kapitulo 1. Chapter 1, 22. Chapter 1, verse 22. Hanggang 25. Hanggang 25 po. James chapter 1, 22 hanggang 25. Santiago chapter 1 verse 22 hanggang 25. Also, basahin po natin ng sabay-sabay. Ngunit maging tagatupad kayo ng salita at hindi tagapakinig lamang na dinadaya ninyo ang inyong mga sarili. Sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, siya ay katulad ng isang tao na tinitingnan ang kanyang likas na mukha sa salamin. Sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at umaalis at agad niyang nilalimutan kung ano ang kanyang katulad. Ngunit ang tumitingin sa sakdal na kautusan, ang kautusan anong kalayaan, ay nanatili na hindi tagapakinig na malilimutin, kundi tagatupad na gumagawa, siya ay pagpapalain sa kanyang gawain. The word of God is like a mirror, right? Di ba ang salita ng Diyos ay parang salamin? So we can reflect our sin. Kaya maaari nating ilarawan ng ating sarili sa kasalanan. We can find the dirty things in us. Maaari nating mahanap ang maruming kasalanan sa atin. Yeah. If we find the dirty things on the face by mirror, what should we do? Kapag nakakita tayo ng maruming bagay sa ating mukha sa magitan ng salamin, ano po yung dapat nating gawin? You just ignore? Ito po yung inyong pababayaan lang? Even though you are dirty here, you ignore? Kahit na meron kayong marumi sa inyo, pababayaan nyo lang? You have to wash, right? Kailangan nyo itong ugasan, di ba? Yeah. If we reflect ourselves through the word of God, we have to repent. Kapag isinalalamin natin yung ating sarili, sinalamin po sa magitan ng salita ng Diyos, kailangan natin magsisi. If we find the sin through the word of God, we have to repent the sin. Kapag nakita natin yung kasalanan sa magitan ng salita ng Diyos, kailangan natin magsisi. We have to forsake the sin. Kailangan natin palikuran ang kasalanan. Yeah, that's the right attitude, right? Yan po yung tamang pag-ugali. Yeah. So, every time when you come to the church on Sunday, it is the time you reflect yourself. Kaya sa tuwing kayo po ipupunta ng linggo po, ng church po, ay kailangan niyong isalamin ang inyong sarili. Let's put there a green mirror here. So, ipagpalagay natin, maglagay tayo ng malaking salamin dito. It's a spiritual mirror. Yan po yung spiritual na salamin. It reveals all your heart. Itong naghahayag ng lahat ng inyong buhay. It reveals all your dirty sin. Ito yung maghahayag ng inyong nakatagong sa kasalanan. You can reflect yourself. At maaari niyong isalamin ang inyong sarili. After check-up, you need to repent your sin. Pagkatapos ng pagsusuri, kailangan nyo magsisi. Characteristics of the mirror. Mirror is very honest. Ang katangian ng salamin po, yung salamin po, palagi po siyang tapat. If you are beautiful, kapag kayo ay maganda, inside the mirror also beautiful, right? Sa loob ng salamin, maganda din po, di ba? Mirror is very honest, right? Di ba napaka tapat ng salamin? Yeah, mirror show to us as it is. Pinapakita ng salamin sa atin kung ano ba talaga tayo. That's why we can find ourselves very clearly. Kaya makikita natin ng napakalinaw ang ating sarili. We can know what we are. Makikita natin kung sino talaga tayo. Yeah. We can know what we are clearly. Malalaman natin ng malinaw kung sino tayo. Yeah, so through the word of God, we have to reflect ourselves every time. Kaya po sa magitan ng salita ng Diyos, kailangan nating isalamin ang lahat ng bagay. Yeah, we see the mirror every day. Tumitingin tayo araw-araw sa salamin. Yeah, we have to reflect ourselves through the word of God every day. Kailangan din nating isalamin yung ating pamumuhay po sa magitan ng salita ng Diyos araw-araw. Maybe we look at the mirror until we die. Marahil makailangan natin tumingin sa salamin hanggang mamatay tayo. We have to reflect ourselves by the word of God until we die. Kailangan natin isalamin ng ating pamumuhay po hanggang tayo ay mamatay. Yeah. Deuteronomy chapter 17. Deuteronomy chapter 17. 17 verse 19. Chapter 17 verse 19. Deuteronomy chapter 17 verse 19. Deuteronomy chapter 17 verse 19.
Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. At iyon ay mamamalagi sa kanya at kanyang babasahin sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay upang siya'y matutong matakot sa Panginoon niyang Diyos upang isagawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito at ng mga tuntuning ito. He shall lead it all the days of his life. At iyon ay mamamalagi sa kanya sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay. By the word of God, we have to reflect ourselves all the day of our life. Tapos sa ating buhay po kailangan natin isara sa magitan ng salita ng Diyos, isalamin natin yung ating buong buhay. Every day, we have to reflect ourselves. Kailangan natin magsalamin araw-araw po. So, 7, right? The word of God is like a mirror. Kaya kapito, di ba, ang salita ng Diyos ay parang salamin. Okay, the last, the word of God is like a nail. At huli po, ang salita ng Diyos ay parang? Nail, you know, nail. Pako po, pako. Alam niyo po yung pako? Right? Yeah. The word of God is like a nail. Ang salita ng Diyos ay parang pako po. Not only hammer, but also nail. Ang Diyos ay maso at pako din po. Yeah. Ecclesiastes chapter 12. Ecclesiastes chapter 10. 12. Chapter Ecclesiastes chapter 12. Ecclesiastes chapter 12 po. Verse 11. Verse 11 po. Chapter 12 verse 11. Basahin po natin ng sabay-sabay. Ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga pantaboy at gaya ng mga pako na nakakapit na mabuti ang mga tinipong kasabihan na ibinigay ng isang pastol. The here the word of the wise, the word of a scholar is the same meaning the word of God. At ang mga salita ng pantas ay gaya ng mga pantaboy ay parang parehas po ng salita ng Diyos. The word of God is like well-driven nails. At ang salita ng Diyos ay para pong gaya ng mga pakong nakakapit. Well-driven nail. Yung talagang mabuting nakakapit po. You have a experience nail nailing? Naranasan niyo po bang magpako? I'm not good at nailing. Hindi po ako magaling sa pagpapako. That's why sometimes nailing, going outside. Kaya minsan po lumalabas po pag gawin nagpapako. But the important thing, well-driven nail, right? Pero mahalagang ano po ito, yung mabuting kumakapit. Maybe the good carpenter, right, can do well-driven nail, right? Marahil yung magaling na carpentero po. Exactly enter right way, right? Talagang eksakto po sa daang yun. The word of God is a well-driven nail. Ang salita ng Diyos po ay gaya ng pakong nakakapit na mabuti. Why it need a nailing? Bakit kailangan pong ipakuin? You have a table, right? Meron kayong mga ano sa lamesa, diba? You can find the nail there. Marahil makakakita kayo dyan ng pako. What's the purpose of a nail? Ano po yung layunin ng pako? Why nail need? Bakit kailangan ng pako? The purpose of a nail, connect two things, right? At ang layunin ng pako upang mag-connecta ng mga bagay-bagay. Apo ba? Yeah. Nail, connect each other. Yung pako, nagkoconnecta ng isa't isa. Yeah. Originally, we are separate from God. Sa original po, tayo po'y naiwalay sa Diyos. As a sinner, we are separated from Holy God. Bilang makasalanan, tayo'y naiwalay sa banal na Diyos. But by the word of God, we are connected with our God. Pero sa magitan ng salita ng Diyos, tayo'y nakonekta sa magitan ng salita ng Diyos. The word of God is a nail, nail. Connected us with God. Ang salita ng Diyos ay pako po na nagkonekta sa atin sa Diyos. Right? Tama po ba? The word of God connect with the grace of God. Yung pako po salita ng Diyos yung nagkonekta sa magitan ng biyaya ng Diyos. Yeah, the word of God can connect us with the life of God. Ang salita ng Diyos po yung makapagkonekta sa atin sa buhay ng Diyos. Yeah, that's why we can get all the grace of God through the word of God. Kaya makakakuha tayo ng lahat ng biyaya ng Diyos mula sa salita ng Diyos. We can also get the true life by the word of God. At maaari tayong makakuha ng tunay na buhay po sa magitan ng salita ng Diyos. And also, the word of God connect saint to the church. At i-connecta din po ng salita ng Diyos ang mga banal sa church. And also, the word of God connect brothers and, between brothers and sisters. At kinukonekta din po ng salita ng Diyos ang bawat kapatid. Yeah. So, it's possible we are united by the word of God. Mangyayari lamang po ito kung tayo ay nagkaisa sa magitan ng salita ng Diyos. Originally, we are not the one who come to the church
this morning. Sa sorry, sal po sa katunayan, hindi po tayo yung tao na talagang pupunta ng church sa umaga. We are all different. Tayo po yung magkakaiba, di ba? We have all different character. Meron tayong magkakaibang pag-uugali. We have all different environment. Meron tayong ibang magkakaibang We have all different idea and thought. Magkakaiba po tayo at ng ideya at kaisipan. But we are all together here. Pero tayo lahat right? ay nagkasama dito, di ba? Right. This morning you came to the church. Ngayong umaga, nagpunta kayo sa church. Why you came to here? Bakit po kayo nagpunta dito? Because of the word of God. Right? Dahil sa salita ng Diyos. The word of God connected all the brothers and sisters. Kinukonekta ng salita ng Diyos ang lahat ng mga kapatid. Yeah. So we can be united by the word of God. Maaari tayong magkaisa sa magitan ng salita ng Diyos. Ephesians chapter 4. Efeso kapitulo 4. Ephesians chapter 4, 13. Efeso chapter 4, verse 13. Chapter 4, 13. Basahin po natin ng sabay-sabay. Hanggang makarating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos. Hanggang maging taong may sapat na gulang, hanggang sa sukat na ganap na kapuspusan ni Kristo. We all come to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God. Hanggang marating tayong lahat sa pagkakaisa ng pananampalataya at sa ganap na pagkakilala sa anak ng Diyos. We have a same faith by the word of God. Right? Meron tayong iisang pananampalataya sa magitan ng salita ng Diyos. Because we have a same faith, we are here all together. Dahil meron tayong pare-pares na pananampalataya, yeah. tayo po'y nagpunta dito. We can be united. Maari tayong nagkaisa. And also we have a same knowledge of the Bible. Meron tayong iisang kaalaman sa Biblia. That's why we can be united. Kaya maari po tayong magkaisa, di ba? We listen to the Wednesday sermon every week, right? Diba tuwing kada linggo tayo nakikinig ng Wednesday sermon. But we listen to the Wednesday sermon the Pastor Yohani. Pero nakikinig right? tayo ng Wednesday sermon sa magitan ni Pastor Yohani, di ba? Yeah, recorded sermon, right? Recorded sermon, di ba? All Korean church, all Philippine church listen same sermon. Lahat ng mga church sa Korea, lahat ng mga church sa Pilipinas, nakikinig ng isang sermon po. Not only Korea, but also Philippines. Yeah. All, whole world, our church, listen same sermon. Hindi lamang sa Pilipinas, hindi lamang sa Korea, ang lahat right? ng mga churches natin sa buong mundo ay nakikinig ng isang sermon. That's why we can be united. Kung gayon, maaari po tayong magkaisa. Yeah. We can have a same faith and knowledge of the Bible. Magkakaroon tayo ng isang pananampalataya at pagkakilala sa salita ng Diyos. The word of God connected all the church in the world, right? Ikanokonekta ng salita ng Diyos ang lahat ng mga church sa buong mundo. Yeah. That's why Wednesday sermon is also very important to be united all together. Kaya po napakalaga din po ang Wednesday sermon upang magkaisa po ang lahat. Yeah. So the important purpose of the word of God connection. Kaya ang mahalagang layunin ng salita ng Diyos ay pagkukonekta. Nail. Pako. But well-driven nail, right? Pero mabuting yeah. nakakapit na pako. It should be well-driven nail. Dapat mabuting nakakapit na pako. But to be connected each other where, like well-driven by the well-driven nail, our heart is important. Pero upang maging gaya ng pakong mabuting nakakapit sa isa't isa po, napakalaga ng ating puso. Our heart must be soft. Ang ating puso ay dapat na malambot. Have you ever tried nailing in cement? Nakasubok na ba kayong magpako sa semento? Is it easy or difficult? Madali o mahirap? Madali o mahirap? Not easy, right? The nail cannot enter, right? Hindi po papasok dito yung pako. Yeah. In cement or the iron. Sa mga matigas na bagay, right? Yung bato. Yeah. Maybe you need the drilling first. Drilling, marahil right? kailangan po itong magbutas po muna. Yeah. If our heart is like a cement, it's impossible nailing. Kaya kung ang ating puso ay gaya ng semento po, napakahirap pong ipapapakuin ito. To be connected to each other, our heart must be soft. Upang magkaisa sa isa't isa, ang ating puso ay dapat na malambot. Yeah. We need to check ourselves whether our heart is like a cement or not. Kailangan nating suriin yung ating mga sarili kung ang ating puso ba ay gaya ng semento. Yeah.
O hindi. Don't be harden our heart. Huwag niyo mong patigasin ang inyong puso. Yeah. Hebrews chapter 3. Hebreo kapitulo 3. Hebrew chapter 3. Hebreo chapter 3. Verse 7 and 8. Verse 7 and 8. Hebrew chapter 3, 7 and 8. Basahin po natin ng sabay-sabay. Kaya't gaya ng sinasabi ng Espiritu Santo, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso gaya ng sa paghimagsik, gaya ng sa araw ng pagsubok sa ilang. Today, if you will hear His voice, do not harden your heart as in the rebellion. Ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong pagmamatigasin ang inyong mga puso gaya ng sa paghimagsik. Israelite in the wilderness, they hardened their heart, right? Yung mga Israelita sa ilang, pinamatigas ng kanyang puso. Even though God sent honorable word of God, the word of God didn't enter to them. Kahit na ang Diyos ay nagsugo ng napakaraming salita ng Diyos, hindi po sa kanila pumasok ang salita ng Diyos. If our heart is hardened, yeah, the word of God cannot enter you. Kapag ang ating puso ay matigas, hindi po papasok sa inyong salita ng Diyos. You cannot be connected to each other. Hindi tayo magkakaisa sa isa. Hebrews chapter 3, 13. Hebrews chapter 3, verse 13. 13, also basahin po natin. Ngunit magpahayuhan kayo sa isa't isa araw-araw habang ito ay tinatawag na ngayon upang walang sino man sa inyo ang papagmatigasin ng pagiging madaya ng kasalanan. Lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Walang sino man sa inyo ang papagmatigasin ng pagiging madaya ng kasalanan. If sin enter in our heart will be hardened. Kapag ang kasalanan ay pumasok sa ating puso, ang ating puso po ay nagiging matigas. So, we shouldn't allow any sin. Kaya huwag nating paintulutan ng anumang kasalanan. Then we can keep our heart be soft. Kung gayon, maingatan natin ang ating puso, mapamanatiling malambot. Then it will be well-driven nail. At ito po ay higit na mabuting kakapit. If your heart is soft this time, the word of God will be well-driven nail. Kaya kapag ang salita ng Diyos ay sa inyo ay malambot, ay talagang mabuting kakapit po ito sa inyo. Maybe the word of God really enter in your heart deeply. Yung salita talaga ng Diyos ay papasok sa inyong puso. Then you will not be moved. Kung gayon, hindi po kayo magagalaw. Right? The to hold the electric pen, right? We have to do very thick and strong nail, right? Upang kumapit po yung electric pen, kailangan po nating maglagay dito ng matibay po na bago at matalalim. It still hang on the wall strongly, right? Kaya ito ay nakakabit sa pader po ay matibay. If the word of God is become real well-driven nail, your Christian life will be very strong, will not be moved. Kapag ang salita ng Diyos ay mabuting nakakapit po, gaya ng pako po, hindi po tayo ating pamumuhay Kristiyano ay hindi magagalaw. Because the word of God hold on you, hold on your Christian life. Dahil ang salita ng Diyos ang humahawak sa inyong pamumuhay Kristiyano. And we need to receive the word of God as the word of God when our heart becomes soft. At ang salita ng Diyos ay kailangan nating tanggapin na gaya ng salita ng Diyos kapag ang pating puso ay malambot. 1 Thessalonians chapter 2. Unang Tesalonika kapitulo 2. Chapter 2 verse 13. Chapter 2 verse 13. Okay, the last verse. Chapter 2:13. Basahin po natin ng sabay-sabay. At kami ay patuloy nagpapasalamat sa Diyos na nang inyong tanggapin ang salita ng Diyos na inyong narinig sa amin ay inyong tinanggap iyon hindi bilang salita ng mga tao, kundi ayon sa katotohanan ay bilang sa salita ng Diyos na gumagawa naman sa inyo na sumasampalataya. Apostle Paul praised the Thessalonian saint. Pinuri po ni Apostle Pablo ang mga banal sa Thessalonica. Because they received the word of God as the word of God. Dahil tinanggap nila yung salita ng Diyos bilang salita ng Diyos. Sometimes we receive the word of God as the word of man. Minsan tinatanggap natin yung salita ng Diyos bilang salita ng tao. If you receive the word of God as the word of man, it will not be helpful anything.
Kung ang salita ng Diyos ay tinatanggap nyo bilang salita ng tao, hindi po ito makakatulong sa inyo. Then the word of God cannot work in you. At ang salita ng Diyos ay hindi po kikilos sa inyo. But if you really receive the word of God as the word of God will work in your life. Pero kung talagang salita ng Diyos ay tinatanggap nyo bilang salita ng Diyos, ang salita ng Diyos ay kikilos sa inyong pamumuhay. The word of God will change your life. Ang salita ng Diyos ang magbabago ng inyong pamumuhay. The word of God will lead your life. Ang salita ng Diyos ang papatnubay sa inyong buhay. Yeah, so every time, whenever you listen to the word of God, you have to receive the word of God as the word of God. Kaya sa tuwing tayo po'y makikinig sa salita ng Diyos, tanggapin natin ang salita ng Diyos bilang salita ng Diyos. Yeah, of course, I'm as a speaker, I preach the word of God. Pero siyempre po bilang speaker po kailangan ko pong magbahagi ng salita ng Diyos. But I just deliver the word of God. Pero binabahagi ko lamang po yung salita ng Diyos. I'm just the instrument. Right? Ako po yung instrumento lamang. Don't accept my word as the word of a man. Huwag niyo pong tanggapin yung salita na bilang salita ng Diyos bilang tao. As the word of a man. Word of God. Tanggapin niyo ito bilang salita ng Diyos. Then it really helpful in your Christian life. At ito ay talagang makakatulong sa inyong pamumuhay, Kristiyano. So our heart is important whenever we listen to the word of God. Kaya ang ating puso po ay napakalaga sa tuwing tayo po ay makikinig ng salita ng Diyos. So it's better you become like a sponge. Kaya mas mabuti po na kayo po ay gaya ng isang sponge po. Yeah, you know sponge? Alam niyo po yung sponge? Sponge, if you put the water, sponge absorbs the water very well, right? Yung sponge po kapag naglagay kayo ng tubig, ina-absorb po nito yung tubig, di ba? If your heart is a sponge, yeah, you can absorb the whole word of God in your heart. Kapag ang inyong puso ay gaya ng sponge po, ma-absorb po ang lahat ng salita ng Diyos. But if your heart is like a cement, your heart cement like a cement. Pero kung ang inyong puso po ay gaya ng semento, yeah, water cannot enter anything, right? At ang salita ng Diyos, ang tubig po hindi makakapasok. Yeah, so, try to have a sponge-like heart. Kaya po, subukan niyo pong magkaroon ng pusong kagaya ng sponge. Yeah, anyway, please keep in mind, only the Word of God can build up your Christian life. Kaya po, ilagay niyo po sa inyong isipan na ang salita ng Diyos ang makapagpapatibay sa inyo. The listening the sermon is a very important. Ang pakikinig ng sermon po ay napakahalaga. Yeah, so let's remind the word of God compared to in this way. Kaya po alalahanin natin na yung salita ng Diyos ay kinukumpara sa mga bagay na ito. It's very important in our Christian life. Napakahalaga nito sa ating pamumuhay Kristiyano. Yeah, let's pray together. Tayong lahat po ay manalangin. Dear most friend, gracious Father, mapagmahal at mabagin naming Amang Diyos, thank you for saving us from sin and eternal destruction. Salamat po sa pagliligtas sa amin mula sa kasalanan at wala hanggang pagkawasak. After salvation, God allowed the truth the word of God to us. Pagkatapos ng kaligtasan, pinahintulutan sa amin ng Diyos ang salita ng katotohanan. By the word of God, we still live our Christian life. At sa magitan ng salita ng Diyos, kami ay nabubuhay pa rin sa aming pamumuhay Kristiyano. Even though we have a lot of affliction in our Christian life, we can overcome affliction by the word of God. Kahit na napakaraming mga paghihirap sa aming pamumuhay Kristiyano, mapagtatagumpayan namin ang mga paghihirap na iyon sa magitan ng salita ng Diyos. Please help and guide us to hold on the word of God in our Christian life. Pakiusap, tulungan at samahan niyo po kami na panghawakan po yung salita ng Diyos sa aming pamumuhay. Let us practice the word of God in our Christian life. Nawasanayan namin ang salita ng Diyos sa aming pamumuhay Kristiyano. Please change our life by the word of God. At ang magbabago ng aming buhay ay ang salita ng Diyos. We only rely on your mercy and gracious. Nagtitiwala lamang kami sa iyong habag at sa iyong biyaya. We pray in Jesus' name. Dinadalangin namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.